Yo, what's up? It's your boy Trix PH, and for today's video is version 2 ng Telstra APN settings, so watch out. Hey, what's up? Welcome sa channel. So bago tayo magbisa, please tulungan niyo akong makarating ng 1k subscribers. We are currently at 364 subscribers, so thank you sa inyo mga ka-tweaks, lalo sa mga solid at sa mga super fans na silent viewers. So sobrang thank you sa inyo lahat. At shout out kina Anzen Manalo, sobrang thank you sa pag-subscribe, keep on supporting. At shout out din kay John Ray, sobrang thank you sa inyo, keep on supporting and keep on sharing the video para mas madami tayong matulungan. So ayan, back to the topic. So sabi ko kanina, version 2 siya ng Telstra APN, so gaming APN din po siya, malakas sa lahat ng klase ng internet, lahat ng klase ng internet activity nyo. So pwede sa lahat ng SIM gaya na nakikita nyo dyan, and pwede sa iOS tsaka sa Wi-Fi. And paalala, if ever meron kayong working na APN, stick lang kayo dyan. Pero if ever gusto nyo i-try, pwede nyo itong i-try. Yun, mabilis lang to na video, panoorin mabuti. Yan, gaya po ng sabi ko kanina, pwede po siya sa iOS tsaka sa Wi-Fi. So ang gagawin nyo lang po is punta kayo sa APN settings nyo, then hanapin, and then palitan po yung APN. Yung APN po na gagawin natin ngayon. So kung naka-Android ka, pakisundan yung gagawin ko po. Punta tayo sa mobile networks, and then access point names, and then ito po yung gagawin natin, mobile data 3G 4G. So pwede nyo palitan ng sarili nyong pangalan kahit ano, pero kung pwede din yung sundin. And then nakapaskil naman sa screen para hindi na kayo mahirapan. And then APN mdata.net.au, yan po, dapat sundan nyo yan, kasi kung hindi magkakaproblema kayo. Proxy port username, wala na po yan, delete. Ayun, proxy port username, password, wala na. Server po, ganun pa rin kasi mabilis ito, nakakapag pre-internet po sa Globe at saka TM. www.google.com, so capital G yung Google, yun. And then baba po tayo sa sa authentication type, pop or chop, or kung hindi yan work sa inyo, pwede kayo mag pop PAP. And then sa APN type, lagyan natin ng default, yun. And then sa protocol is IPv4 and IPv6, same sa roaming protocol. Ito po yung pinaka-importante sa lahat, bearer, ayun. So bearer po natin is LTE, which is POP, which is PA, which is UPA, which is DPA, UMTS, Edge. And then meron din tayo 1XRTT and IS95B. So if ever hindi yan working sa inyo, sa location nyo, if ever mahina yung signal sa inyo, like naka 4G ka tapos lumilipat siya H+, mas maganda unspecified ka na lang. And then if ever malakas naman sa signal sa inyo, like naka LTE ka tapos lumilipat sa 4G+, pero hindi ka na nagpo 4G, mas maganda ito na lang, LTE. Push nyo na dito yan para mas mabilis yung signal. If ever naka unspecified ka, like yung mahina yung signal sa inyo, punta ka sa network mode, palitan nyo yung 3G only, or kung walang 3G only, WCMDA only, yun. Kung naka 4G ka, 4G only or LTE only. Bakit? Kasi mas stable siya sa gaming. Kahit naka red ping ka, minsan lang siya naglalag. Promise, subong promise, effective po siya. So yun, if ever okay na, pwede nyo yung i-save. If ever meron kayong application na speed test, like Oculus speed test, pwede nyo i-try para malaman nyo kung gano'n siya kabilis sa area nyo. If ever working sa inyo, please share the video para mas madami tayong matulungan. And then don't forget to like, comment. Kung hindi working, comment. Kung working, comment ka din para malaman ko. So ayun, sana nakatulong sa inyo, sana working sa inyo lahat. Sana may natutunan. It's your boy, Twix PH. I'm out.